Sa maikling kwentong ito, magdamag na binantayan ni Servando VI ang namamatay niyang lolo. Pagkatapos ay nagtangka siyang tumakas kasama si Belinda, ang katulong nilang umiibig sa kanya. Pero nakakulong siya sa kanilang nakalipas na puno ng pang-aapi at feudalismo, at sa wakas ay tinalo siya ng mga ala-ala. Nawala po yung internalization ko, kaya... Servando magdamag, maikling kwento. Parang dalawang batang bagong laya sa matagal na pagkawala sa isang kagubatan ay tinakbo nila ang pasilyo. Belinda, madali! Belinda, madali! Habang sa karimlan ay muling nagsimula ang pag-alingaw-ngaw ng mga tinig at pag-aahunan ng mga pisig na nag-uumabot sa kanila. Ayaw silang palisin. Kinuha ni Belinda sa kanyang silid ang kanyang maleta. Pamuli silang nakipaghabulan sa kanilang mga anino. Habang ang mga dagat-butil ng karimlan ay nagkakaingay na sa paghabol sa kanila. At ang kanyang ulong muli na namang binabalikwasan ng sinat nito't sakit ay nag-uumikot na sa pagkahilot. Halos mapadukmo sa napakabigat na aklat kasaysayang daladala niya. Huwag kang lilingon! Huwag kang lilingon! Ulit-ulit niyang usal sa sarili. Sapagkat alam niya sa pinakakaibuturo ng kanyang yanig na dibdib kung ano ang makikita at maririnig sa dinaraan ng silid at pasilyo. Mga daing at sigaw pa sa klolo ng mga alilang babaeng nilulunod lamang ng pag-ingit ng kama. Mga hikbi ng kanyang tiyadyansya na di na malaunay magiging sigaw ng panunumbat. Huwag kang lilingon! Huwag kang lilingon! At ang mga larawan at tinig na iniiwan ng kanyang tumatakas sa kamalayan ay napakarami at nagkalat na sa pasilyo sa dilim. Nagsambulat at nakakataas pisig at nagpupumilit makaabot hawak maging sa laylayan man lang ng kanyang pantalon. Isang gulanit na kurbata sa lupa, silyang umuugoy sa harap ng buwan, bukol sa pigi ng kanyang lolo, ripling duguan sa hagdan, bibig ng isang gurong wala ng tinig ay patuloy pa rin sa kabubukakasasara. Huwag kang lilingon! Huwag kang lilingon! Hingal niyang usal. Habang sumasapot na sa kanyang parang isang kagubatan ng bango, ang samyo ng bangkay ng kanyang lolo. At kasabay sa pagtundong niya sa unang baitang ng hagdang bato, ay narinig niyang malamig na tinig. Alanganin nanggaling sa kanyang sariling dibdib. Masaklot niya tuloy ang dalang aklat o nanggaling sa kanyang likuran. Umihibig na tinig. Nagsusumamo, nagsasabing, "Saan ka pupunta, iho? Alam mong di ka makakaalis kailanman. Di tayo maaari magkahiwalay sapagkat tayo'y iisa." At kasabay sa paghikap niya ng pagingay, pagtanto niyan, walang saysayang lahat. Ang pagsilang niya ay siya rin pagbulusok pakulong sa kanyang nakalipas. At lumingon siya. Sandali lang, sapagkat pagod na siya sa kung anumang laro o labanan o ritual na itong kinasuungan niya ng siya'y isilang. Napangangapa ang bibig na lumingon. At huli na ng tangkay niyang kumapit sa bisig na napasigaw na sa Belinda. Nawala na ng panimbang sa hangin ng kaliwang paa niyang nadulas sa natuntungang rifle. Dugo ba yun? Sa baitang ng hagdan at kasabay sa pagbulusok ng pahulog, matal pa rin ng mga kamay na ayaw kumawala sa yakap-yakap na aklat. At narinig niya sa kauna-unahang pagkakataon ang musika ng kasaysayang hinabi ng kanyang lolo. Kasabay sa pagkabagok ng ulo niya sa sementong sahig. Sa pagkaalasan niya sa magkasalig na luha at dugo sa kanyang mukha, inalaman niya kung sino siya. At pagod na siya.
Wala na siyang lakas pang tumutol sa isang kalahatang ngayon lang niya naunawaan. Sa kawalang katarungan ng pagbabayan niya at pagkakakulong sa isang kahapong di naman niya pinili. At ito ang pinipilit niyang isatinig. Nagpipilit pa ring bumuka ang bibig at nakatingala ang luhaang mukha sa patakbong dumadalong si Belinda.